morning everyone! Welcome again to our channel mga guys. Nandito tayo sa amin. Siyempre, nagpapagawa pa rin kami kasi hindi pa tapos. Nandito yung Big Boss. Ayan. Tingnan natin update guys. This is the 11th day ng pag-work. 10th day kahapon eh. So 11th na ngayon. Ito ang kanilang ginawa at naghihintay ako dun sa deliveries kasi ang sabi first trip. Uy, may makyat dito. Sino yan? May Spider-Man dito. Wala, si Ramil. Ang pindiha Ramil, mahulog ka. Hinay ha. Kabok na ba na ha? God. Yan. Tuwan na. Magpunta si Ramil. Kasi guys, tayo na nila yung haligi dito. Yung poste, ilagay na nila today. Ayan. Ito yung natapos natin. Ayan. At saka si at Limbo, yan, nagtatrabaho para sa forma, para sa buhos ng poste. Ayan. At si Jonathan naman ay nandun sa dulo at siya ay nagpuporma ng mga sing-sing. Ayan, ayan. Ayan, gumagawa ng sing-sing. At dito naman ay hinihahanda niya ang daanan ng poste. Dito, ikat niya yung lulusutan ng poste para mailagay nila yung forma ng poste dito. Nanujo ka man Ramel. Tara? Wow, nag-delivery oh. Ala, delivery. O, paaning nila. Tagalipson. Diri lang. Kay bot. Yaw na. Na, abot ng tagsi-hor na ron. Kinsa may taga-sikihor? Kamo? Taga-sikihor? Dili Yapilan bag simento doy. Ana ada simento. Bekas menitan.
doon? Oh, bantay lang po, Ben. Saka sa may tindahan, ma'am. Ha? Saka sa may tindahan. Saka daw si Jonathan sa taas. Saka si Jonathan sa taas. Agiro, saan may butang? Wala, may mapalit nga kuan ha? Legs. Ug punta siya sa taas kay na. Tur diri oh. Oh. Yan po das. Ani, lain pong eksena ni. Ginawa ko siya ng tea kasi inuubo. Ayan o, lemon, ginger tea. Sarap niyan. May COVID ako, guys. Ha? May COVID ako. Ay, simba ko ka. COVID sa imong mata. Inubo lang dahil sa alikabok at alam nyo naman yung nababad dito na pagbabantay. Inabsorb niya lahat ang alikabok. Ayan. Na-injectan na ako pero bakit gano'n? Eh, paano? Bakit ako na-injectan? Huwag mo kasing langhapin yung mga alikabok. Umupo ka dyan. Go to the table. Yan. Sarap niyan.
Tingnan natin, ang galing nila. Oh, oh. Oh, ako naman po'y may go dire. Wah! Bigat. Ito, bigat niyan. Mabuhat ang Abonan na, sulod ang bononan. Ay, agbaon. Pas mo ta. Agay dubaw mi agi. Sinit. Ini. Ha? Kung sa libre sa dito.
Good. Slutan na po na. Apa gaya kena lang kabay? Stilok na lang. Stilok lang? Kanin na. Dari break and dalit lang. Sige. Stilok yung pupul mo na. Stilok. Nari dire. Say update na to. Wapag yapon mo kubiyag buwangan ya. Ramel. Wala lang ka musulti da. So ready. Ano na eh? 4:15. At ito ang nagawa nila ngayon guys. Tayo naman ay papunta sa palengke mamaya. Kami naman, pag alis nila ng 4:30, siguro 4:25, alis ng mga yan. Eh, punta kami kaagad sa palengke at o supermarket kung saan may available na sasabawan para bukas dahil tomorrow is Saturday. Eh, gusto natin masaya ang araw bukas. Araw ng sweldo, kaya magsasabaw tayo at gusto rin niya ng sabaw, gusto rin ni Dagul, gusto rin ni Miley, ni ano, yung mga aso. Ayan. Kaya punta tayo ngayon, mama. Punan mo ng tubig doon, agas ang tubig ngayon. Napuno na? Ay, very good. Kung ano natapos, today is the 10th day ng work. Ng repairs, ng nasira ni Typhoon Odette. At ito ang tinapos nila today. Ayan. Ayan. Hindi pa natalian to guys, so marami pang matalian. Hanggang dyan muna ang natalian nila. At dito naman ay nakalagay na ng forma. At ito'y pwede nang buhusan nila bukas. Ayan. Tapos nakapag-deliver na rin ng coco lumber na kumpleto na. Ayan. At may simento na at gravel and sand. Ayun. Tayo naman guys ay paalis at bibili tayo ng makakain para sa atin bukas. Pati syempre pagkain na kasali na yung mga workers at yun ay nagdidilig o hindi niya pinapabayaan ang mga tanim. O bati na. Hi guys. Hello, let's go. Let's go na. Let's go. Kasi hinahabol namin ng oras hanggat may araw pa, punta na kami. And then, you know, habang mas maaga, may posibilidad na makukuha kami ng ice. Kasi katulad kahapon, di kami nakakuha ng ice, kaya hindi kami nakaluto ng ulam na gusto namin na sabawan na baka. Karne ng baka, hindi baka. 4:58 in the afternoon. Ayan. Tayo pupunta, maghahanap ng mauulam para bukas. Maghanap tayo ng kabutihan para magamit natin bukas. At yun ay ang
salu-saluhan na kasama ang mga trabahante. At ikaw naman, anong masasabi mo? At ito naman nakakasakit guys. Inuubo kaya natatakot yung anak niya. Oh my God, allergy yun. Allergy niya na yung may allergic siya sa alikabok. Ang sabi ng anak niya, pag narinig ka dyan umuubo sa labas, baka sabihin may COVID ka. Sabi. Sabi ko, bili tayo ng menthol candy na ano niya para hindi ma-irritate yung kanyang lalamunan sana. Kasi wala naman siyang lagnat. Ayos naman siya, kaya lang yun lang. Parang na-irritate yung throat, kaya inuubo-ubo. Pero wala naman siyang COVID. Wala yung Lord God, huwag naman. So ayan, puntahan natin ang Tagbilaran City proper. Nandito naman tayo sa proper, pero punta tayo dun sa mabibilhan ng pagkain. Okay? At as usual, takip silim. Takip silim, oh. Ang ganda ng sky. Pinagitan ng dark clouds ang sun. Wow, ibang design yun. Ang ganda. Gray. Gray na clouds, pero sa gitna ay may sunlight. Ganda, di ba? Oh. Ano yan? Ano masasabi sa mga ganyan na mga views? Ganda. Let's go, guys. Bugahan na kayo. Okay, guys. Ako na lang pupunta dahil itong isa nakakahiya, umuubo. Okay, I will now go para lang sa hanap tayo ng ice kasi syempre gusto nating magluto pa rin ng presko para bukas. Saturday o bukas, weekend. So, happy weekend guys ha. Biling ice doon sa Altasita guys. Punta tayo sa BQ. Bibili ako ng beef kahit na walang ice. Dito tayo. Bili tayo ng bahala na kahit na anong mabili para bukas. Bahala na. Bahala na. Okay, let's go. Ubanta. Kanang katong ko anda. Kasi walang ice na available, so bahala na. Magpapakulo ako ng beef kung merong available ha. Kasi katulad kahapon wala nang available nung pumunta kami. Sana lang, crossing my fingers na meron. Titignan ko. Let us go. Ay, meron pa pala akong bibilhin. Yung candy ng asawa ko. Kasi nakaawa naman siya. Ubo ng ubo. Ang binili ko guys, yung buto-buto ng baka. Walang ice. So, ito ang 195 ang kilo. Ayan. Lagyan natin ito, luya, spices. Tapos bumili ako ng saging. Then snow beer. Yun. Okay, let's go. Ito. Yung marble ice. Yan. Masarap ito eh. Ito ay 200 guys. Mag-haul tayo dito na ang kilo ng carrots is 135. Kilo ng bagyo beans is 140. Ang kilo ng saging, aba, 70. Okay mas mura-mura ngayon. And then, ang kilo nito Chinese pechay is 100. Okay naman pala ang pricing nila. Hindi katulad sa labas. Ito ay 90 pesos. Ang kilo, aba, mura ang ginger. Ay, salamat sa Ginoo. And then this one, yan, 192 pang kilo. Okay, at si Inday ang aking share. Thank you. Ang aga kong natapos, mamalengke, 5:42. Pero, walang ice. Kaya ang gagawin ko dun sa karne ng baka, ay pakukuluan ko. And then, pagising ko ng alas 4 bukas ng umaga, ay pakuluan ko ulit. Para sa ganun na hindi mapanis. Yun ang sistema ko na hindi alam ng iba. Para lang makakain ng sabaw, ng may sabaw bukas. Pero hindi ako bumili ng chicken kasi meron pa kaming isang whole chicken ng lechon manok, yung sobra kanina. Kaya
hindi na ako bumili. Yun ang order ni Gian. Mag fried chicken daw ako. Ay sabi ko ay meron namang sabaw ng baka, tama na muna. And then meron pa naman yung lechon manok for tonight. So ayan, ito ang mga naghihilot-hilot. Punta pala ako, pila ako. Wow, ang daming naghihilot-hilot. Ang dami na mga Galing. ilog dito sa mismo malapit sa Dito sa kilid ng simbahan ng dito sa St. Joseph Cathedral. Ang dami diyang magmamasahe. Oh, let's go home. Hindi tayo maka-video ng gabi ng lagim kasi walang gabi ng lagim tonight. Kasi ayan, maaga tayong nakauwi, no? So, very good. So, magpaalam na ako. Thank you so much for watching, guys. Thank you for being with us. At sana ay hindi kayo magsawa. Thank you so much. Uy, ano yan? Ang daming mga na-stop na mga sasakyan. Baka mag-dinner sila dyan sa Acacia de Bubu. Kasi tapat ng Acacia de Bubu man ini. Ayan o. Pero parang sarado sila eh. Wala pa. Diyan. Kasi may namatay. Saan dyan? Yan, sinabi kong bahay nila. Yan. Ayun, doon pala. May he rest in peace, Sinong Nessie. Kilala ko yun eh. Sinong Nessie eh. May he rest in peace. My prayers and sympathy, Sinong Nessie. May your soul rest in peace. Okay, let's go home. Bye-bye. See you again next time, guys. Love you guys. Stay safe lagi, ha? Stay safe. Huwag matigas ang ulo. Laging masuot ng mask. Huwag yung tutularan ito. Kahit malikabok doon sa workplace ay hindi siya nagsusuot ng mask. Kaya naalikabukan ito eh. Allergic siya sa alikabok. Alam niya yan. Tigas ng ulo, no? Ano kaya ang gagawin natin dito? Napagod sa sobra. Napagod? Napagod siya. So magpahinga ka na. Pahinga ka na, okay? Pahinga. So, yan. At magbabay na ako. See you again next time, guys. See you on the next video. Maybe tomorrow. Nakalimutan pala ako yung balita, guys. Yung pinamili kong gulay. Ang mura doon sa BQ Mall. Doon na kayo pumunta, mga kapwa ko, Tagbilaranon. Kasi, dyan sa labas ang mahal. 180 ang minimum. Tingnan nyo yung mga binili ko. Baguio beans, yung Chinese cabbage, yung tsaka yung banana nila 70 lang Dati 85 yun. Ngayon nagbabaan ang presyo sa BQ Mall. So that is very good news. At thank you so much mga nandyan sa BQ Mall, mga owner. Thank you sila Ma'am May. Thank you so much. Tayo ng gabi ng lagim, akala ko hindi, guys. Andito pa rin tayo kasi kumuha tayo ng tubig doon sa dito sa J.A. Clarin. Ayan gabi ng lagim na naman. Dito tayo dadaan sa sa ibang daanan. Makita nyo. Ang dilim, di ba? Walang mga ilaw, di ba? Ang gabi ng lagim starts at 6. Sabi ko eh. Ayan Liwanag pa nga yung camera mo Ayun na nga dito ang sa personal, guys, sa actual, itong mga bahay na ito, ang dilim Pero dito sa bakit ganun maliwanag? Very strange. Walang kailaw-ilaw. Gabi ng lagim. Talaga, ang dilim. Diba? Napagpaalam na ako kanina Wow! May ilaw na! That is the light of Boholite. Galing na yan sa linya na ating kuryente. Thank you, Lord God. Salamat, Lord. Meron na. Ang liwanag na. May butiki na. Thank you, Lord God. Thank you, Almighty. Party na. Yes, party na. Ilaw. Yes, mag-music na tayo.